secret mo? I'm a very sexually active person. Napakaraming sexual activities ko before. Huling may nangyari sa akin is with my cousin. Siguro ang body count ko na ngayon, mga lagpas 50. Hindi sa pagiging ungrateful, pero nagsasawa na kasi ako sa partner ko. Ang huling sex namin is 4 years or 5 years bago yung pandemic. Hindi na siya nilalabasan kasi nung parang yung last sex namin, aware na ako na hindi na siya nilalabasan nung time na yon. Ako muna. Bayani. Ako na mabanat. Magandang gabi mga kabisyo. Kasama nyo na naman ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At kasama ninyo ang paminsan-minsan nagbabasa ng secret file pero madalas nagbabasa ang kilikili. Ngayon mo lang narinig sa akin to. Galing! No? Kaya yun talaga ang dahilan kung bakit ako tinawag na Basa Princess. DJ Rocky Terra. Lang, sinabi ko lang. Anyway, DJ Rocky, ito nga yung nakaraang top secret natin. Mm-hmm. Paano kung yung partner mo ay hindi na tinitigasan? Handa ka pa rin bang mahalin siya hanggang dulo? Siguro pagpipray ko. Kasi pag niluran mo, pinag-pray mo, baka may chance pa, diba? Pero aminin na natin, lahat naman tayo kukulubot yung balat. Yes. Lahat naman tayo papangit. Yes. O kumbaga, kung ano yung ganda o kagawapuhan na meron ka ngayon, pag tumanda ka, Mag-fade. mag-fade yan. Hindi ka kasing hot dati. Ganun yung peg. Pero yun na nga, kung sakali man na yung partner ko, hindi na nga talaga tinatayuan, hahanap muna kami ng paraan. Kasi naniniwala ako na kailangan nyo pa rin ng kaligayahan. Kung pwede nga lang siya magsabit, 'di ba, ng extra sa sarili niya, 'di ba? Kung baga magkabilang dulo, merong nakatayo, 'di ba? Bakit na lang hindi? Kung baga, siguro maraming paraan para maging satisfied at the same time, magpaligaya ng isa't isa at magpadama ng pagmamahal. So, kung gumagawa naman kami ng paraan para magawa yung bagay na 'yun, bakit naman hindi, di ba? Paano yung may mga tao kasi talaga na dahil sa health issues nila, dahil sa sakit nila, di na sila tinitigasan. Wala na. I think magpe-pray nga ako. Wala na talaga. Hindi ko pa masabi. Hirap, di ba? Ang hirap. Ikaw. Paano kung sakaling... Ako yung hindi na... Tatawagin ba akong Titangelo kung lalambot-lambot ako? Hindi, kung ikaw yung babae. Okay. Try mo munang maging babae. Sige. Sige. Babae. Tapos yung partner mo, wala na talaga. Siyempre gagawin ko muna lahat eh. Ayun, di ba? Oo. Gagawin mo lahat talaga. Talagang 101% kung kailangan ko lumuhod, sumabit. Oo, mag-helicopter. yung sinasabi nilang pa-mountain na position. Oo. Anong mountain position? Mountain climbing position daw. Meron bang ganun? May ganun daw eh. Gagawin ko lahat yun. Talaga. Para sa taong minamahal ko. Pero pag hindi na talaga, top na. Anong top na? Stop na. Akala ko mag-i-invite ka ng iba eh. Hindi. Walang gano'n. Wala nang gano'n. Mag-invite. Or, ang dami kayang, ngayon, mga teknolohiya, siyensya, diba, na posibleng makagaling ng tao. O kaya try ninyo, diba, yung mga herbal. Oo, yeah. Merong mga gumagaling din sa gano'n. O kaya magpakonsulta muna kasi, baka kasi merong underlying reason kung bakit hindi na talaga kinakaya. Tsaka baka madaan pa sa gamot. Gamot, tapos dasal, paniniwala, paninindigan. Yan, baka sakali lang umubra pa. Para hindi matapos yung relasyon at yung pagmamahalan. Huwag ka muna maghanap kaagad ng iba. Bakit muna? Parang okay na sana kung wag kang maghanap ng iba, pero bakit wag ka munang maghanap agad ng iba? Okay. Oo nga, sa bagay nga.
So, ibig sabihin, possible na gagawin mo. Hindi, yung Pag iba. hindi na talaga kaya. Yung Yung iba, iba, siguro. hindi para sa sarili mo. Yes, hindi para sa sarili ko. Sige, point mo yan. Anyway, kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi, magkakasama tayo kapiling ang DJ Rocky Tera. DJ Titangelo. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang panibagong pagsisiwalat ng sikreto ng ating kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. Nag-abroad ang boyfriend ko para magtrabaho. Pero may iba pa siyang inatupag doon. Nag-abroad, nagtrabaho, pero may iba yatang tinrabaho doon, Titangelo. Yan ang hirap sa mga tao nag-iibang bansa. May ibang inaatupag. Hindi naman. Ano yan eh? Parang pwedeng yung maiiwan mo yung may aatupagin na iba. Mhm. Or pwedeng ikaw naman ang may aatupaging iba sa ibang bansa. Kumbaga hindi guaranteed na yung umaalis ng bansa, yung may Nagloloko. inaatupag. Oo, hindi. Minsan sila pa ngayon naloloko. Sila pa yung nasasaktan. Sa bagay, tama ka dyan, no? It takes two to tango rin Yeah. naman. Kumbaga, hindi porke ikaw yung umalis, ibig sabihin, ikaw na yung may karapatan din magloko. Yung iba din talaga, ginagamit yung pagkakataon na yun para makapanloko rin ng tao, di ba? Dahil sa kanilang kabutihan, sa when the mouse is away. Ano yun? When the cat... Basta! Ano ba yan? Hindi na alam. When the mouse is away, the cat will stay? Hindi! Ano? when Wait. the When- cat is away. Ano ba yun? Binanggit yan last time eh. Kaya nga eh, ang ganda-ganda ng pagkakasabi ko Yung cellphone nung ko na, nakaraan eh. charge. Wait lang. When the... Hindi tayo matatapos. Hanggang dito. hindi mo nasasabi yan? Oo, kasi dapat malaman nila na meron tayong credibility dito. Ayan. When the cat's away, the mice will play. Oo, di ba? Yun. When the cat's away, the mice will play. This idiom means that people tend to misbehave, disregard rules, or take advantage of their freedom when a person in authority or a supervisor is absent. Thank you, Google. Thank you, ChatGPT. Kami po yung magbabalik. Abangan nyo po yan. Kasama pa rin DJ Rocketera. DJ Titangelo. At kayo nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky's Secret Files with Jello. J-Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako. Gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae. Iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.